araw mga kabalikat, muli po ito po si Uragon Tinoy at nandito pa rin po tayo sa Barangay Malaya, Pililla, Rizal. At ngayon po ay pupuntahan po natin si Ate Merly po, yung nakatira po sa kulungan ng baboy, at si Kuya Danilo po. So ngayon po ang araw na to ay sila po yung pupuntahan natin, at ganun pa man po ay maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa ating channel, lalo na po sa ating po anonymous sponsor, at kay Ma'am Piromi Jeniseki, kay Ma'am Maria Ligaspi po, maraming salamat po, kay Ma'am Polter Deli, at kay Sir Tating. So ngayong araw po ay pupuntahan po natin si Ate Merly, yung pong na-stroke na nakatira po sa kulungan ng baboy, at si Kuya Danilo po. So tara po, samahan nyo po ako mga kabalikat, tara po. Hello, Nay, kamusta po? Kasi po, Saan po kayo pupunta? yun lang po. Maglalakad-lakad. Nasaan po si Kuya? Halika. Ay, Kuya, kamusta? Ito, mabuti. Ganun po nga po, takbo ng buhay. Ayos lang. Ito po si Ate, anong pangalan mo, Nay? Merly. Ate Merly. Ito po si Ate Merly. Dito po sila nakatira po sa kulungan ng baboy. Ito po, mga kulungan po ito ng baboy. At na-stroke po siya. Anong klase yung pagka-stroke mo, ate? Bumagsak yun. Bumagsak ako. Sabi ko na yun, naantok ako. Ay pag urong ko, tutumba na ako, nahimatay na ako. Ano po yung pagka-stroke nyo? Unang stroke pa lang? Bali, kalahating katawan pa lang po yung humina, ano? Pero nakakalakad naman po kayo ng maayos, ano po? Hindi na magtrabaho. Opo, bantayan na rin po ni tatay, ano? Tay, binalikan kita ulit, tay, para bigyan ulit ng ng konti pong pangangailangan. Kamusta naman dito, tay, nung umulan? Wala, ang dami nakasahod doon na timba-timba sa loob. Gawa ng tumutulo. Ay, wala akong pambiling ball kasi. Kaya Tay, nag-test na lang kami muna tumulo. Opo, tay, kapag malakas ang ulan at mahangin, pasok talaga yung Ang piyas. ulan sa loob, ano? Talaga yan, may hirap eh. Kaya ayos lang ang buhay. Huwag lang magkakasakit. Opo, ganito talaga yung buhay, ano? Bawat tao naman po, bawat isa naman po sa atin, meron pong kanya-kanyang kwento ng buhay, ano? Meron lang kwento ng buhay na maganda, merong kwento ng buhay na Ayos din. hindi masyadong maganda. Pero ang importante po doon mabuhay tayo ng patuloy-tuloy, ano? Huwag lang magkakasakit tayo. Opo. Kahit naghihirap. Opo. Dito tayo po. Yun na. Saan? Ito po yung lugar nila dito. Ito po yung bahay nila. Tapos wala pong dingding. Ang dingding lang po ay sa kabila. Pero kapag lumakas po ang ulan at malakas po yung hangin, ay papasok po sa loob. Ito din po yung katabi po nila na kulungan po ng baboy. Ito po ay kulungan po ng baboy. Tapos ito po ay kulungan din po ng baboy. Nagluluto ka na, Kuya? No. Anong ulam mo? Noodles yung aming tanghalianin. Noodles po. Noodles. Wala kaming bigas. Noodles po yung ulam nyo ngayon. Wala kayong kuryente dito? Ay, nakikabit lang kami sa pamangkin. Meron po. Bali, Kuya, ito pong lupang tinitirahan nyo, sa inyo po ito. Sa amin ito. Ano po itong bahay nyo, Kuya? Dati po ba itong bahay? O Dati itong bahay. nasira lang po? May pahulog dito eh. Nung malakas nabali yung palupo, kaya bumagsak. Yun. Kaya panibagong tayo. Nanghingi lang ako nito, mga kahoy, panghaligi. Hiningi ko lang yan doon sa aming dating daan. Kay Inday. Bertoldo. Ito pong haligi na to, hiningi nyo na lang para may tayo muli Para yung... may tayo lang uli.
yung bahay dahil nagiba po nung bagyo ba? Nagkaroon ng bagyo. Nabali yung gitna. Bali itong bahay na to, talagang bahay to. Tapos gulungan ng baboy ang katabi. Tapos itong dito talaga kayo nakatira dati pa. Ayun ang bahay namin isa. Ayun. Ito daw, may halo. Ayun po, yung nagiba na po. Opo. Yung dating bahay namin. Hindi kami nakalipot kami ka dito. Ay, kung kami- Malaki ng bato sa ibabaw niyan. May dagang kasi nilagyan namin Bumagsak yan nung pagkalis namin doon. bato Dito yung kami, bubong para wag ilipad. dito kami natulog. Nung gabi rin yan, bumagsak. Yun. Kaya dito nakalipat na kami rito. Kaya sabi ko, maski na to hulungan ng baboy, pinagtiisan na lang at kaysa naman makitulog kami sa ibang bahay, hindi ba? Opo, tama po. Kaya aas lang itong ganito. Kung papaayos po natin itong bahay nyo, dito na lang din ano? Dito na lang. Kaya papahulog pa ako dito. Yung meron na gagamitin ko dito. Para yung aking kalan, mailipat ko rito sa labas. Opo. Ano lang po antay-antay lang po tayo at meron naman pong sponsor na nagsabi na po na papagawan daw po kayo ng bahay. Si Ma'am Maria Legaspi po. Magpasalamat po kayo kay Ma'am Maria Legaspi. Salamat po, Mariam Legaspi. Maraming salamat po. At natulungan po niyo kami. At sa atin din pong anonymous sponsor. Napakabait na anonymous sponsor. So sila po yung magtutulungan dito para maipaayos po itong bahay. At kung meron pa naman pong tutulong at meron pa naman po tayong mga viewers at sponsor na nanonood po sa atin, kung meron pong tutulong pa mas mabuti po. At ngayon po ay nagpapasalamat na po tayo sa kanila. So meron po akong dala dito, Tay. Ito po. Opo. Ito, Tay. Nanay yan. Yeah. Manay. Pang samantala po na kaunting tulong po. Opo. Ito po yung palibot po ng bahay nila. Ito po yung kaloob-looban po ng bahay nila. Sila po ay na rin, mga senior na rin po. 64 na rin po ako. 64 ka na po Tapos stroke pa Tapos si Kuya 69 na po. Hindi ka makakilos ng maayos dahil meron kang naalagaan Meron ako naalagaan. Hindi ako makalayo ng bahay. Granto. Naalala ko lagi yung pagkain nito sa tanghalian, hapunan ito. Opo, nakakatuwa naman kasi sa kabila ng kanilang kalagayan, sitwasyon ng pamumuhay, makikita naman po natin na talagang nagmamahalan pa po sila. Kahit hindi po sila nabiyayaan ng anak, ay nagmamahalan pa po sila. Hindi ko na pwedeng iwanan at kasal kami dalawa. Oo, mabuti hindi ka Kuya, naghahanap ng iba. Ayoko na, tama na ako dito. Sabi ko nga, maghanap pa ng iba. Ayoko. Ay, ayoko. Tama na dito. Tama na sa akin. Ay, bakit mo naman inuutosang maghanap ng iba, Nay? Ay, baka kakunog nangangailangan siya Nahihirapan. Yung pangangailangan, matitiis yun, Nay. Matitiis yun. Basta ang importante, Nay, Huwag lang tayo magkakasakit. Oo, at hindi. At saka yung Pagmatayan lang ating maghihiwalay sa ating dalawa. Huwag iwanan, huwag pabayaan, ito yung panahon na kailangan kanya, Kiss mo nga tayo si Kiss mo nga si ate. Ayun, talaga naman. Laki, ang ganda ng ngiti ni ate, Oh. Yun ang importante, Tay. Sa buhay, importante na nagmamahalan talaga ang mag-asawa. Dahil yan na yung sinumpaan niya, Ano man ang mangyari, Magsasama sa walang hirap at iwan. ginhawa. Oo, sa hirap at ginhawa. Ano ba yung istorya ng love life niyo, Kuya? Paano ba kayo nagkakilala ni ate? Ay, pinapunta ako nito, yung kapatid nito,
inutusan sa bahay namin pumunta. Gawa na pupunta raw kami ng Laguna. Eh ako naman, nagtatrabaho ako dito sa planta noon. Gwapo ka pa ng mga time na yon. Bata pa ako noon. Gwapo pa. Edi, linggo. Sabi ko, hindi kasi ako napasok ng linggo. Naglalaba kasi ako ng pantrabaho ko. Edi, tama-tama naman, naligo ako ng linggo. May isang bata pumunta sa bahay, inutusan ito. Kasama ng palaki ko. Yung palaki niya. Edi, sabi sa bata, Buning, pumunta ka doon sa Kuya Dani at sabi mo pupunta kami ng Laguna. Eh di pumunta, sabi sa akin. Kuya Dani, sabi ng Ate Merly, pumunta ka raw sa bahay at pupunta raw kayo ng Laguna. Ay sabi, antayin mo ako. At Yung time na yun ate, crush mo na talaga si kuya. Hindi pa. Pero nakikita ko sa labas siya. Oo, nakikita mo. Pag ako'y pumapasok sa trabaho ko. Kasi yung trabaho ko dyan sa kantin kay Mrs. Katanga, yung pulis. Ay, kaya lang ako napabalik ulit sa Malaya. Yung nanliligaw sa akin na security guard, pinauwi daw ako. Yung pala na may, napikot daw siya ng Belyas. Belyas, di ba yung Belyas nung araw, ang tawag dun sa GRO Belyas. Ngayon kasi GRO na yung tawag. Napikot siya ng Belyas. Hindi naman pala totoo, gusto na pala ako makauwi. Nung boyfriend mong security guard. O paano kayo nagtagpo ni Kuya Dani? Eh kasi, naghahatid ako ng pagkain doon sa tatay-tataya ko dito sa Malaya. Oo. Sabi, hatid naman si kuya mo doon ng pagkain. Ay, nadadaanan ko ang planta. Oo. Nakikita ko siya doon. Nagpapapansin sa'yo. Congratulations! Paano papansin ginagawa sa'yo? Sabi ba't pag dumadaan ka lagi nasa tabi ng karsada? Hindi ako dumadaan sa gitna, sa tabi ako lagi. Baka naman kasi tinatabihan mo rin siya, gusto mo rin makita, Ako magpakita. sa gitna ng karsada. Ako lagi ako sa tabi. Sabi, ba't dumadaan ka para ka man takot at takot? Sa tabi ako talaga, tabi ako. Tapos sinatid ka. Oy, paano kayo na naging magsyota? Hindi, napunta kami ng Laguna. Hindi mo na pinalampas. Oo, doon nangyari ang dapat mo. Pero ikaw, love at first sight ka na talaga kay ate. No, kasi siya, gusto ng tatay noon. Sabi ng tatay niya, Gusto siya ng tatay ko. anak, dito ka na matulog. Takot ka na lang putay. Kasi bago pa rin ligo sa anak niyo. Pero hindi ka naman pinikot. Hindi naman. Ikaw, hindi ka naman tinutukan ng kutsilyo ni Kuya Dani. Torpe ako binata pa. Torpe yan, dahil na niya pinamanikan. Ang dami ko ng Iiwanan siya ng babae. Ay, hindi ako makapagsalita. Torpe. Pagdating ng mamanikan na torpe. Ay, ibig sabihin, pang ilang pamanikan na to si ate? Ito, pang 3. Pangatlong pamanikan na. Yung mga dalawang namanikan, paano yun? Dito na ako. Goodbye. Dito na ako sa isang ito. Ako nang bilhin sa trabaho ko. Nung wala siyang trabaho, ako ang naghahanap buhay. Ikaw ang naghahanap buhay. Ako ang trabaho. Nung natapos na kami rito sa planta, nawalan ako ng trabaho. 5 taon na ako walang trabaho. Naman, sa tiyahin ko. Tiyahin niya namatay na principal din. Doon siya nagtatrabaho. Patay na rin. tiyahin. Pati yung aking alaga na may sakit na epilepsy. Patay na rin. Bago na namatay, napunta sa akin, ate, dito mo lang ako kakain tanghalian. Sabi ko, sige. Dito siya kumain tanghalian. Siya bumili ng ulam. At wala kaming ulam. Siya bumili. Bali, ate Presi ba? Merly. Ate Merly. Oo, Merly pangalan na to. Si Ate Merly ay yung kalahating katawan mo lang yung na-paralyze, ano? Mabigat ang pakiramdam, ano? Hindi ka na talaga makakapagtrabaho, ano? Pero okay naman, nakakalakad pa. Exercise. Naglalakad ako. Kaya lang pag itong maulan, hindi ako nalabas ng bahay. Gawa ng isang beses ako yung munting masubsob doon sa karsada. Oo, exercise Kasi lang. madulas. Para ma-exercise yung mga muscles, ano? So ito po yung love life. Hindi, love story. Ito po yung love story ni Kuya Dani at ni Merly. Ate Merly. Ang pagmamahalang wagas.
Kuya, meron akong dala dyan. Tapos, dagdag mo to. Ikaw bilhin ako ng tubig niya. Pambili ng tubig, ano? Mineral. Sige, at babalikan ko kayo dito pag ano, no? Tignan pa natin kung ano magagawa pa natin, ano? Sige. Salamat sa iyo. Masalamat ka sa sponsor natin, lalo na sa anonymous sponsor. Salamat po sa inyo. Maraming pong salamat. Sponsor, ano po? Anonymous sponsor. Ayaw niyang magpabanggit ng pangalan. Ang gusto niya lang talaga tumulong sa kapwa. Yun lang ang gusto niya, makatulong sa kapwa. Ayaw niya magpabanggit ng pangalan. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayong araw na ito nga po ay pinuntahan po natin si Kuya Danilo. Si Kuya Danilo po. Dito po sa lugar na ito po. So ngayon po ay nagpapasalamat po ako sa atin pong mga sponsor po, sa lahat po ng mga tumulong po sa atin at sa atin po mga kaibigan po sa YouTube. Sa akin pong napakabait po na anonymous sponsor na patuloy pa pong sumusuporta po sa atin at naghahanap po ng mga taong matutulungan po. At ganoon din po sa atin pong sponsor po kay Ma'am Tirome Jeniseki, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Sir Tating, kay Ma'am Shines po, mga dati ko pong sponsor, kay Ma'am Shines. At kay Ma'am Gemotele rin po, na malaki rin po ang naitulong po sa channel ko. Sa bago lang po sa akin pong channel, please like, subscribe para po mas marami pa po tayong matulungan at lumawak pa po ang atin pong channel. So yun po, ako po si Uragon Tinoy at maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.